Nanghuli kami ng 2 manok. Ano ninyo? Akong manok! Pugsyur, oy! Kung sa'yo color si Mang Pet. Ito! La! Hala! Lala! Ha? Pastilan. Ay, tapay! Sir. Tapat. Bahala ko niya. Hala ka, goy. What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu. Japet. Dansoy. And I'm Medyo Ong. And we are Bisaya Squad! Ay! Bisaya Squad, guys. Pero ano lang sila, nakamasid lang sila. Pero sila lang. Kasi bigay lang to sa amin, guys. Binigyan naman kayo ah. Binigyan na kami pero nasuot na namin kahapon. Nasuot na kami ka. Amoy, ano na yun? Amoy kulob. Guys, hindi din to basta bigay kasi mga nagbigay, guys. Mga ongpam talaga. Legit, guys. Kami Legit. mga ano kami, Hindi guys. Mga ano kami try. Kami yung mga piki. Andito kami yun sa farm ni Tito Oyos. Sa farmhouse ni Tito Oyos. Kita nyo yung mga ano guys, mga nasa paligid natin. Yan, mga kalamansi. Kakuya Mga Tio punong yan. kalamansi. Kay Tito Oyos yan. Guys, sa kanya, alam guys. nyo ba, Yan. lahat ng may kita nyo, lahat ng abot ng mata nyo kay Tito yan. Oo. Other side pa, lahat. Lahat sa kanya yan. Lahat na makikita sa camera. Pati sa kami kanya kay yan. Tito. Hindi guys, andito kami ngayon and ang mga ilang araw kami Papaubaya sa kanya. Papaampon sa kanya. Papaampon sa kanya. Papaubaya. And today is our first day. Tapos sabi ni Apit na Huwag ka mag-alala. Maraming pet dito. Oy, meron. bawal pet. Anong tao? Pet ba yung May mga paa? Hindi. Pet? I have 2 pit. Kapit. I have to pet. Chicken, ganyan. May mga iguana. Uy, kawawa naman yung chicken. Sila ba Yeah, guys, iguana? gusto, nag-ano daw si Bunso ng ng manok na Bisaya. tinunuan ng manok. Kasi Ginataang manok. Ginataang manok. So, lulutuan natin si tapos marami namang manok si Tito doon. Hindi tayo magsasabi kay Tito. Kuha lang tayo kasi marami naman yung manok niya, hindi niya mahalata na kuha tayo ng 2. Tara. So guys, andito pala si Kois Christian. Ito yung Para kapatid ni Tito, sobrang kugihan. and siya yung nagsabi na kukuha daw kami ng manok ni Tito. Hindi kasalanan namin to, Tito. Hindi kami yung nagsabi ha. Guys, wow. Hanggang dito pala yung ni Tito. Yan yung makita mo yung mga manok dyan guys. Yan mga look. Ba't parang hindi naman yan manok. Parang pato yan ah. Itik pala. Sa kay ko ano. Lo. Kasi tawagan mga native na manok. Mga Bisaya nga manok. Kagaya namin, mga Bisaya. Ikaw lang ba? Guys, nakita nyo ba yung transition ng manok na skincare? Ganyan ang gawin natin ha. Baboy mo yun. Huwag kasi. Ganyan ka naman wala ka namang kawawa Wala ka namang kawawa. Basta? Ganyan ka naman, wala ka nang kawawa. Wala kang kawawa namin. Halika na. Ako na. Yun. Kuro. Ako na lagi. Ako na rin. Hey, practice dyan. Uy, nagkuha naman ng laog. Ramang guna si Wait Kois. lang, mag-practice muna ako. Oh. Kasang cellphone na. Awan. Pinapakain muna ni Kois bago kunin. Tiniin lang ako kay probinsya. Uy, sure ka madumihan yung paa mong madumi. Ay, huwag dyan itik. Wala. Huli. Come. Uy. Uy, sorry Lord. Tingnan natin magaling ba si Carl? Goy. Yung malaki, goy. Wag kasi maawa tayo dyan. Uy. Ay, kukunin pala yun. Uy. Naawa kasi ako. Pasensya na. Yung malaki. Yung malaki. Yun. Yun parang may... Kaya pala binitawan mo kasi maliit. Dito na rin. Ito malaki oh. Patong na. Blind spot! Uy! Pato. Pato to eh. Wag yan, pinaano ba? Yung parang lalabay ka lang ba? Lalabay. Ang sabi? Wag yan, magparaning no na kukunin mo siya. Dapat na, straight ka lang. Lalabay lang. Ano na guy, bilhin. Ano, guy? Market guy. Ang lakaw, may inuun sila. Ito guys, may kapansanan siya kaya pabayaan na lang natin siya mabuhay kasi konti lang yung... Paano pag mamatay siya? Kasalanan niya yan. Panakop na, gutom na goy. Hapit na gabi eh. Buti niyo lang, tulungan niyo ako. Arte kayo kasi ganda yung mga damit niyong tulungan.
Ano ba to si... Gigay. Dili ko gay. Okay. Wag, baka ma-stress. Nasa likod oh. Oh, yun, marami. Ingat baka lumipad ha. Tawari! Ato ka tupet! Ato ka tumigas mo! Anak ko, strap na! Anak ko, promise! Strap na yan! Anak ko, pet! Ikaw ba? Kananda ko. Wala ka. Kana isa. Nagbong uy. Ala. Parang bukas pa tayo makakain nito pag si Guy yung kukuha. Tulungan niyo ako. Pakuha na lang tayo kay ano, Chris Chan. Goy, tadluan lang ka Goy sa akin Goy. Oh, sige. Oo, bitaw mo! Uy, maglupad. Grabe, Guy, nakaka-proud. Alam niyo ba guys, marami dun sila pero isa lang nakuha ko. Oh, sa mga 50 ka manok guys, isa lang yung nahuli niya. Muntik pa makawala. Oh, itong dalawa, sitting pretty, standing pretty lang dito. Anong gamit nyo? Ito guys, yung damit nila. Yung ano ko guys, kamay ko. Kakain kayo mamaya ha. Okay, kumain ha. Masarap ng ulam mamaya. Siguro, ano na lang to? Go no. Wala na lang ba? Tapos bili na lang tayo yung lechon manok. Pareha lang din yan, istorya. Hindi man Hindi kayo naawa sa ginawang lechon manok. Marami, may option kayo. Maawa kayo, magugutom kayo. Sige, answer nyo dyan. Alam nyo ba rin na sa langit ako makain din sila ng manok? Tubang ako. Nita eh. Dito eh. Dili no. Tara guys, ulam. Unuya man siya ay nagtiniil eh, bata. Masarap yan magluto si Koy Soy. Ay, tikman natin yan. Kumakain ka ng itik? Oo, nakakain ako. First time ako nakakain yung nagluto yung si Minggoy TV. Ikaw, Pit, ano? Itik. Pato? Pato to yan. Kinakain niya guys, Peking duck. Ano yung mga suot nyo? Wow, masid. All good in the hood. Alam mo nyo ba't nanonood lang kami kasi nagmamasid lang kami. Kaya pala, nakamasid pala kayo. Kaya pala, nunood lang kayo. Nagmasid kami, tapos dahil sa napagmasdan namin yung manok na nasustress, dinahuli, naluoy kami. Ala, mate, ano okay ito ba? Oh. Ano kayo iniisip ng dalawa no? Huwag niyong anuhin yung manok ba ng... anong tawag dyan na patagalin ba? Kasi may mga tao na tumatanaw na small feelings. Madali lang masaktan ba? Small feelings. Ganun ba? Soft feelings. Soft feelings. Dahil, alam niyo ba't magluluto tayo ngayon? Kasi last night na ni Boss, Boss Jeril. Ito wah. Kaya i-treat natin siya guys. Patikimin natin siya ng manok na hinuli nyo. Hinuli ni Guy na isa. Namuntik pang makabala. This is what I'm talking about. Here, Tito J. Tito J, do you know na may magluluto kami para sa'yo dahil last night mo dito? Oh ba? Yes, sir! Kami pa naghuli ng manok dun. Seryoso? Oh, yes, sir! Pas-pas kay Guy. Anong favorite food mo, Kois, Tito? Murag lami kay magtinola karon ba? Ala, paano yan? Di kami magtitinola. Ay di tinola sa yung ano. Ginataang chicken. Ginataang chicken. Pwede. Yung parang maanghang ba? Kumakain ka ng maanghang? Pwede. Halang-halang bet no? Tito, may kasalanan po kami. Nanghuli kami ng 2 manok. Kinatay na namin. Akong manok! Dito sa imong kulungan, Tito. Pet nga manok. Duwa ka buo. Lupog suroy. Kung sa'yo color si Mong Pet. Ito! La! Hala! Hala! Mame! Dora, Tito. Di panit. Si Dansoy, Tito. Dansoy. Itom. Ha? Ay, tapay!
Nanangid mo na kay kuya? Hindi lang ako, bahala ako niya. Hello kagoy. Hello. Tanganin niyo na upuan, tunok. Oh. Lami kayo na. Kalabang po ni siya, nakakabaan. Grabe no guys. It's a prank. Siya yung ano kasi guys, siya yung Grabe tito. Yun yung may-ari. Lahat ng mga Makikita mo dyan. Sa kanya yan. kanya yan. No, sa amin kasi taga Ampon na kami. Oh. Ampon na kami. Sampon kami. Sa akin ito, isang puno na. Mga anak kami ni Tito. Mga anak sa labas. Sarap mabuhay dito guys kasi lalo na pag ikaw na mahilig mag tuyo at ayun tusluanan ba anong tawag siya? Guys, kung may mga ang masid, ang may mga kamag-anak tayo, mga pamangkin. Pwede! Kami mga pamangkin ni Tito Jerel. Mga pamangkin! What's up mga pamangkin? Pwede ni sa YouTube. Naikon, points lang. Sino daw magkakayod ng lubi? Ikaw? Ikaw. Masid ka eh. Ikaw Nagamasid ka lang talaga. Ikaw magaling ka magkayod. Pwede naman pero ikaw na naman. Guys, naawa ko sa kanila guys. Kahit wala silang ginawa. Ay si Danso lang meron. Ako lang magkakayod. Marunong ka magkayod ng ano? Ng niyog? Anin yung laki ng katawan mo? Hindi ka marunong magkayod ng niyog. Marunong ako. Sige, subukan niya natin. Apat na niyog. Apat? O, sa baliwalong ano. Uy, Ming. Bawal dira, Ming. Pet, para may gamit ka, magkayod ka ng niyog. Ha? Magkayod ka ng niyog. Ako nga yung dapat ikaw yung Anong ginawa mo? ako yung nag-video. Nag-video. Oh, videohan kita eh. No, duni mo. Kasi guys, na daw magbiyak guys. Ito sir. May lasang konting lana. Guys, si Kuya magkudkod ng lubi. Ako lang yung magbibideo niya kasi walang magbideo kasi ako sana yung magkudkod pero si Kuya na lang daw. Yung pinaka-paborito ko guys, yung unang kayod. Ito, patikim daw ng unang kayod ka. Yawa, pito mo eh. Marunong ka pala niyan, Pet? Basic lang to sa akin guys. Kaya pala. Agad, patikim nga. Ano yan? Parang nihirapan ka sa kalisod ah. All good. Baka good. So cute yung kagod po ito. Naligo na ikadra. Singat na guys. Ginataang manok. Enjoy your dinner. Special kay thank you. Of course. Ito kanang pauli na kuan mo. Ito na farewell party. Naway tuloy kay karon. Ha? May hatod. Ito diretso na airport. Tilawi daw boy. Tikman mo boy. I send off party. Pet ni Tito ang sudan. Oo, ihaw nila akong pet. Kasi tito. Kuyawan ko dansoy ganina. Pet ni Tito yung ulam. Nanangid man daw. Taste test. Taste test. Test na mga G sa ta. Happy lang kayo sa ano sa kuhan yung manok. Sobrang happy. Lalo na hindi sa amin. Kain tayo ng masarap ngayon.
Si Japet ni kagud ano si Tiw-Tiw. Si Dancer nagkuha. Wala po ba? Si Dansoy ang nag-catch na manok. Nagkalapok. Si Dansoy. Dito, pinalipad niya yung mga manok nyo. Marunong na silang lumipad. Gawas, mga 5 kabog na gawas dito. Ay, kabalo ko, iyang gibuyan kay gamay. Oh. Ay, gamay ni. Wrong size. Wrong size. Kay bola lagi ka dito. Kay bola lagi ka. Ay, mindset yan. Advance yung Paan na lagi sa mindset. Paan na lagi. Ano na, James? Tinantang yung ito. Yaw, wala. Gasampo gini ay. Abin ako gabidok-dok na ito ah. Hey. Ay, katito ni. Lami ang alaga ni Tito. Siyempre ah. Alagang tito yan. Siyempre, alagang tito. Uy, si Juan na si May- Kuis, Christian Garo. Sana ko. Hey! Grabe ka kugihan dito eh. Among contribution kay nakakontribute taon ni. Oh, Among contribution kay na video-video lang. ang bangon nyo, boys. Tiyo. Kilaw daw, Tito. Ugman. Natikman mo na Tito. Lami kayo. Kami sad, mo po na mong linya. Normal dinner with friends, ang mga friends. Tara, imong friend. Eh! Airing. War god CEO ug sa niya. Lahir sa lahir. Uy, pang sinaw eh. Uy, Outro. uy, Yes, ang hina, uy. Yan na lang yung naiwan guys. Pero ubos na yan. Ew, we're so happy. We're so happy. Pero nalagay sa dito kamarag. Happy for you na lang siya. Tagal ka, Doy? Good, Pet, anong binigay sa'yo ni Tito J sa Pet? Ha? Anong binigay ni Tito J? Dami, hindi ko na naman. Patingin. Sana all. Kini morning masid ito yung masid B13 violated. May ano po, may size pa oh. Brand new. Brand new to. Lo, grabe. Lahi, Roy. Sponsored by Lex! Oh. Mahal Alex, dalawa na lang. Mas mahal pa rin oh. Magkano nga to? Mahal na kay long sleeve. 1.5. 1.5. Mag-story guys kay na si Dansoy ra ba ma-hurt. Baka ma-hurt si Dansoy ba? Masid. Ano- Music master daw.